Hello. Chuchu. Okay, so ayan. So ano bang topic ang gusto nyong i-discuss natin ngayon? Kasi yung kagabi, yung regarding dun sa Dolly, yung or sa DSWD, yung 5,000 and 8,000 financial assistant or yung sa SAC. Okay, so marami din kasing umaasa doon kasi syempre naman no work no pay, lalo na yung mga nandun na tayo sa mga poorest of the poor. Pati yung mga syempre yung mga minimum wage earner, so kailangan din nila, kahit ako nga 'di ba? So syempre sayang din yung 5 to 8,000, so malaking bagay yun na panggastos-gastos natin sa pang-araw-araw. So hopefully lahat tayo makakatanggap naman siguro. Matagal lang kasi alam naman natin yung gobyerno, matagal talaga yung tawag dun, matagal yung process nila kasi dumadaan pa yan sa maraming proseso. Oo. Ayan, so, pinalitan ko pala yung yung YouTube channel name ko kasi maraming chinek ko doon kaya hindi pala masubscribe ng iba at saka hindi makita nila yung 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 videos ko kasi nga maraming pangalan ko. So kahit i-type mo yung pangalan ko, hindi mo siya makikita. Kaya yung nilagay ko na lang doon, same ng name ko sa TikTok, which is Dong Bisaya. Kaya Bisaya naman talaga ako. So proud mga shout out dyan sa mga Bisaya. Okay, so so yun, yung sa natin 5 to 8,000. So huwag kayong mag-alala. Ako nga dito, in-interview na kami. Hanggang interview lang. So nag-aantay pa rin, nag-expect pa rin tayo. So yun nga, di ba sabi sa balita, first cut off or from May, first trans from May 1 to 15. So may yun yung may bibigay pa lang ng ng gobyerno, yung sa 5 to 8,000. Din yung second trans 16 to 30 kasi tayo bali yung mga hindi pa nabigyan. So may dalawang batch pa tayo kasi 'di ba every month. So April and May kung hindi ako nagkakamali. So may dalawang pa tayo trans, dalawang batch. So yung hindi pa nabigyan diyan, at least yung sa kanila ubos na, sa atin hindi pa, 'di ba? Ayaw mo nung marireleasean ka ng from 1 to 15, din 16 to 30 marireleasean ka on May, twice ka makaka-receive, di ba? Antay-antay lang. Okay, si Jelin Mabag, saan kita i-add? Inad naman kita. Wow, nanonood si Bisaya. Jennifer Timbal, Bisaya, nanonood ka pala? Akala ko galit ka pa. Kagigising ko lang actually kasi sabi ko magla-live ako 1 PM. So wala kasi akong magawa. Kain tulog. Taba ko na nga eh. So okay lang yan kasi mga susunod na araw wala nang kainan. Pa-shout out sa pinsan ko kay Rich Gabrino Alegria. Oo, pa-shout out. Sino si Kenneth? Ano mo si Kenneth? Katrabaho ka-probinsya ba natin? Hi Kenneth. Yan. Sabihin mo kay Kenneth i-subscribe niya ako sa YouTube, Dong Bisaya, at saka sa vlog ko sa Facebook, Christian Vlog. Oo. Kaya hindi ko na pinalitan yung sa Facebook ko kasi parang mas marami na yung nag-like, nag-follow sa vlog ko. So, hindi na ako nagpalit. Okay? At saka dun sa mga, kasi actually, kailan ba ako nag-start,
nag-add ng mga friend, I think 3 days after. So marami akong mga inad, marami din sa akin nag-request, which is in-accept ko. Sa Messenger nagre-reply din po ako, ang dami-dami nyo. Sana po yung mga magcha-chat sa akin or magsisend ng message, walang mga bad words. So good words lang tayo, ha. Ayoko nang ganon kasi ako mismo ibablock ko kayo kung hindi naman maganda yung intention natin. It's just like friends. Wala naman, it's okay, it's everything, walang problema. Okay? And wow. Shout out dyan sa mga Bisaya. Sino mga Bisaya dyan? Huwag kayong mahiya na Bisaya kayo. Ako Bisaya, ako nahiya. Kasi dati nung nagtitaping din kasi ako before, nung payat pa ako, ngayon hindi na, ibaboy na. Nagtitaping din ako. Nakasama din ako sa ang probinsyano. Kay Coco Martin. Sa ano naman kami nagtaping noon? Diyan sa may malapit sa SM Mega Mall, yung pinaka-opisina nila. Kalimutan ko na eh. Saan ba yun? Basta kasama ako dyan. So, tsaka sa palabas ni Vice Ganda, yung Ganda Rapido with Pia Wurzbach. Yeah. Kasama din ako dyan before. Tsaka lumalabas din ako dati. Oh, so pa-shout out kan Uncle Jaime kay tatay. Birthday kasi niya yan. Hinong Jaime. Hami din ang tatay ko eh. Okay. Hi Jaime. Jaime, happy birthday. Okay, so ba yun, nalayo na tayo. So basta sabi ko nga dun sa regarding dun sa ano natin, yung sa Dolly na financial assistant nila para sa atin. Assistance pala. Darating yun, huwag kayong mag-alala. Kailangan lang natin mag-antay kasi biruin mo naman 18 million, 'di ba? Yung 18 million na yun, poorest of the poor pa lang yun. Hindi pa tayo kasali or hindi pa kasali yung mga middle class, which is yung mga minimum wage earner, yung mga it's like yung mga nagtatrabaho yan sa mga call center, sa mga mall, sa yung mga maintenance, yan, mga janitor, yung mga ganyan, yan yung mga minimum wage earner. Yung mga, hindi ko sinasabing lahat ng janitor, yung mga minimum wage earner. So, yun yung mga kasali. So, mag-antay lang tayo kasi mahaba talagang process yan. Napakarami natin, 18 million. Kahit sabihin mo nga sa isang araw, makapaglibot kayo ng ilang barangay. Napakahirap nun, lalo't iisa-isahin. Paano kung sa isang bahay 4 na palapag yung bahay, may nangungupahan, syempre isasama yun, interviewin pa yun. So napakahirap ng ginagawa din nila. Okay, so wag tayong tiis-tiis lang. Ako nga dito, di na ako kumakain eh. Tulog na lang ang ginagawa ko, kinabukasan gising o di survive. Tapos diyan naman sa ang pagkaalam ko naman sa mga probinsya, nanonood naman kayo ng TV, di ba? Like Cebu, yung Cebu naman I think 6,500 ata sila yung Cebu area. And yung mga province naman like yung sa amin, sa Samar and Leyte, I think it's 5,000. Depende kasi yun sa minimum or rate ng ng provinces. Kasi it's okay, so mamaya magla-live din ako mamayang mga 1 PM. Okay, so kayong mag-alala, lahat tayo niyan mabibigyan. Kunting lang, kunting dasal. At saka shoutout pala doon sa mga mahilig gumala. Alam na nila na naka-quarantine. Diyos ko, buti na lang dito sa compound namin.
nag-strict na talaga yung pinaka-president ng Homeowner Association. So, limited na lang talaga yung paglalabas. Sa isang family, isa lang ang lalabas. Minsan nga, pag lumabas ka ng isang beses, hindi na po pwede. So, nagpapalabas sila dito from 7 a.m. to 12 noon na lang. So, limited time na. Kung before, nagpapalabas sila ng from 6 a.m. to 5 p.m. So, ngayon, parang half day na lang yung ginawa nila. So, which is maganda rin kasi para naman din sa atin yun. Diba? Tingnan nyo yung kalangitan. Ayan o, walang ka pollution. Ang linaw. Actually dito sa kung saan ako ngayon, dito lang ako malapit sa multinational sa may Paranaque. Okay. Yan o. Yan o yung lovebirds kung sino yung may gusto. Dati ano lang yan eh, dalawa o tatlo, tapos dumami na siya. Ilan na ba siya ngayon? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19 na siya. Pero mo from 3, dumami na siya.